fresh na organic na gulay, na yupak, spinach. Ayan. May kunting tawgi tayo, carrots, saka kunting mais. Ayan na guys, yung aking mga ingredients para magluto. Yung manok ko nasa oven na. Yehey! Gulay is life. Diba guys, no? Kunti na lang yung mais ko. Ayan yung masarap. Tauge. Yahoo! Babo, mga guys. Babo. Gulay is life. Ayan naman yung aking gulay. Gulay, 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 gulay. Hindi pa siya ito. Oh, yahoo, yahoo. Ayan yung halo-halo kong gulay, guys. Di ko na pinakita sa inyo kung paano ko niluto. No? Basta mix na gulay. Saka yan, ginataang gulay. Ang aking ginataang kalabasa at siopa, choy, with alamang. Ayan. Nakapaggata rin sa wakas. Yan guys, kainan na. Yung karning baboy di ko na pinakita guys kasi nabisi na ako. Yan lang ang aking menu ngayong gabi. Saka yan. Ayan yung aking mga menu guys. Sayawan na. Sayawan na.